Sa isusunod ko ay nandiyan ako para bang higala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, naligaya ko, nabalik ng pag-asa ang say foot and the pain na. Damn! Ting ting tang tang ting. Say foot. Nakakagigil ka. Oh, di ba? Galing. Tang ting tang ting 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 tang tang tang. Sa isusunod ko ay nandiyan ako para bang higala ang lahat ng ito. Ano ka, bakla? Say foot and the pain na. And beat and sitting. Ting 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 tang tang ting tang ting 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 tang tang tang. Ikaw pa rin yung baby ko, ang baby ko. So, good afternoon mga kayorski. Yan. So, ngayon ay pupunta tayo sa pilihan ng mga riding gears, riding shoes. Ang balita ko, marami din silang mga bentang helmets doon. Ito is located sa Binmaloy, malapit sa Gayaman Bridge. Nasa boundary siya ng Dagupan at saka ng Binmaloy. Kaya ang address niya ay sa Dagupan pa rin. So, titingin tayo doon ng riding shoes at saka ng riding gears. Titingin na rin tayo ng gloves doon, baka may magustuhan tayo at bibili natin pag nagustuhan natin. Yan. So ito yung nakilala ko sa grand opening ng Spider Ordaneta. Nakausap ko siya. Hoy! Ay! Idol! Sa isusunod ko ay nandiyan ako para bang higala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, naligaya ko, nabalik ng pag-asa ang Ha? Ay, oo. Saan kayo pupunta? Watermax, oh. Ha? Okay na kami. Ay, sige. Punta kami Binmaloy. Binmaloy. Oo. Sa Iron Helm. Pantay kami ng karat yan. Naroon kami ng live. Oo, sige. Nakita ko pa si Watermax, oh. Yung lagi suot ni Toby na jersey ni Mr. Potatoes. Nakakilala ko to si Paul Peralta sa grand opening ng Spider Ordaneta. Isa siyang dealer ng mga iba't ibang klaseng brand ng helmets. Ayan, at saka ng mga riding jersey, riding shoes, mga gloves, yan. So, pagbigyan lang po natin yung hiling niya na sana makadalaw daw sa shop niya. Sige, puntahan natin. Diba? Total, nandito lang naman din na tayo sa Dagupan. Malapit-lapit lang naman din. Puntahan na po natin. So, bagong kaibigan po natin yan. Oh, ang init pa pala. Agoy. So tatanungin natin guys kung saan yung Gayaman Bridge. Kasi hindi natin kabisado rito eh. Ayun na ata eh. Nakita ko na. Ito ba yun? Ah, ito nga, Iron Helm. Dito nga. Ito nga pre, oh. Yan. Okay. Tapos. Oo nga eh. Hindi namin alam eh. Ito pala yung Gayaman Bridge. Aldi.
Aldi. So, andito na po tayo sa Iron Helm. Ayan. Ito ay located sa Dagupan, Benmalay Road, Gayaman, Pangasinan. So, ito yung third branch ni Sir Paul. At ito po yung yung landmark po. Ayun po yung Gayaman Bridge, oh. Ayan, papuntang Benmalay po yun. Ayan, papuntang Benmalay. Tapos dito naman, ayun naman yung papuntang Lukaw, Dagupan. Yan. Yan po yan. So, ito po yung shop ni Sir Paul Peralta. Tara, pasukin natin. Sama po natin si Alfred, si Aldi. Aldi Motovlog PH. Yan. Ayan, si Sir Paul. Yan. Boss Yags. Yan. So, ito po yung mga iba't ibang klaseng brand ng helmet na binibenta ni Sir Paul. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Good day mga ka-Yorski. Yan, andito po tayo ngayon sa Iron Helm Dagupan. At binisita tayo ng mga kasama natin ng mga sikat na vloggers dito sa Pangasinan. Yan, kasama natin ngayon si Moto Yorski, Aldi Motovlog at saka Boss Yags Gallery. Ayan, share ko lang po ang newly opened nating third branch dito sa Iron Helm Dagupan. Located po siya sa Gayaman, Benmalay, Pangasinan. So, you can find us on Google Maps. Search nyo lang po Iron Helm Dagupan. So, sa mga naghahanap po ng branded na helmet, meron po tayo ditong Spider, KYT, Gile, Evo, MT. Ayan po, meron din po tayong SEC helmets, Axor helmets. Ayan, so sa mga naghahanap po ng riding gears, pants, riding jacket, boots, box bracket, meron po tayong GB top box. Ayan, may mga top box alloy po tayo. So, ayan guys, pwede po kayong pumisita dito sa branch po natin sa Dagupan, located at Benmalay, Pangasinan. And you can also visit us sa Iron Helm Kalasyaw at saka sa Iron Helm Alaminos. And yan, sa mga nanonood, sa mga ka-idol natin dyan, mayroon po tayong sticker dito ni Boss Yorski, Moto Yorski sa Iron Helm Dagupan. So sa mga naghahanap po ng sticker nila, meron po tayo dito kay Moto Yorski, kay Aldi Motovlog, and Boss Yags Gallery. Ayan po, so pasyal na po dito mga ka-idol. And ito po, additional natin. Once na nag-purchase po kayo ng helmet ngayong December, meron po tayong free calendar ng Iron Helm 2023 calendar po. So, ayan po, kita-kits po dito. Ride safe po sa ating lahat. Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in the brain like me. Oh no! If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I'll be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard. Ano sir? Sayo natin sa camera. Ha? Sayo natin. Sa camera. Boss, gumaganon kayo. Hindi ba makandakan to? Hindi. Sige, game na. Ngayon na sir. Say phút em gặp anh là Damn! Tình tình tang tang
tumigil ka. Oh, di ba? Galing. Ting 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 tang tang tang. Sa isusunod ko ay nandiyan ako para bang himala ang lahat ng Ano ka, bakla? giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tan tan tình tan tình mình tình tan tan tan. Ikaw pa rin yung baby ko, ang baby ko. Anh tính sao rồi để anh tính sao. So guys, ito ko na tatapusin yung vlog natin. Maraming salamat po sa mga nanood. Ayan. Sa lahat ng mga ka-Yorski dyan, ride safe, God bless. Ciao!